So ayun guys, nandito na naman ako guys, si Astroboy TV guys. So ngayon guys, magre-repair tayo ng ano guys, ng speaker, computer speaker guys. Ito guys, makikita kasi. Ito. Putol kasi yung cord guys. Ito putol. So pagpalitan natin ng cord na ganito guys. Sa labas. Ito. Pinagawa sa akin ng katrabaho ko guys. So ito guys. So by the way guys, shoutout nga pala sa may-ari ng ano guys. Shoutout na rin po sa mga ano natin guys, sa mga subscriber natin guys. Yan. So ayun guys. Stay tuned guys at let's get started. So ayun guys. So una guys, i-prepare muna natin yung gagamitin natin guys. So ito guys, soldering iron guys. At ito guys, soldering paste. Soldering paste. At saka lead. Natin guys. So, style ko nito guys. Bala ko nito guys. Diba ito ipapalit natin guys. Ito ipapalit natin ito. So, bala ko kasi putol na ganyan ganito niya. So, bala ko ito ihihinang ko sa loob. Para bago yung cord niya guys. Ito ihihinang ko sa loob. Tapos ito nilalabas. Tanggalin ko na to. Para maganda na natin guys. So, ayun guys. So, keep on watching. So, kung bago lang kayo sa channel guys, subscribe guys. Para ganahan naman tayo mag-upload guys. So, keep on watching Astroboy TV. So, and guys, natusok ko na siya guys. So, ang gagawin natin dito guys, ano na natin to, babalutan natin to ng soldering para hindi siya matanggal. Ang hirap Ayan, babalutan lang natin to para hindi siya Tama ba ang ginawa ni Alan sa kanila? Mali. para hindi siya matanggal. Kasi nangbubuli siya. Masama yung ginagawa niya. Nangaaway siya. Ano kaya ang pakiramdam nila to matuwan ko sa sitwasyon? Nararamdaman nila na galit. Para hindi talaga matanggal. Disappointed. Anong problema doon? Ano na hindi mo maunawaan doon? Okay na guys, so babalik na natin yung cup guys. So yan lang muna kayo guys, babalik natin yung cup. So yun guys, nabuo na natin yung ano guys, yung speaker guys. So nakabit na rin natin yung cord guys. So may butas na siya konti guys. So lalagyan ko na lang ano guys, stick glue. Kaya hindi pasukin na. So ito na guys, nabuo na cord. So iti-testing natin mamaya yan guys. So okay. Tapos inayos ko na rin itong ano guys, cord. Kasi hininang ko pa eh. Hininang. Kasi paangit pagkalagay. Pulupot lang. So thank you for watching Astroboy TV. Please subscribe. So yun guys, naisaksak ko na siya guys. Sa cord yan, saksak ko na guys. Tapos okay naman guys, gumagana na siya guys. So ang gagawin natin guys, ito yung pinalitan ko guys. Asan ba yan? Luma. Ito yung luma guys. Putol kasi. So pinalitan ko ng bagong cord. So yung testing natin guys, saglit na guys. Kasi iwas tayo sa makapiright guys. So ito guys, pipili ko na guys. Saglit na, testing na natin na saglit. Okay guys, so thank you for watching Astroboy TV. Subscribe. So ayun guys, nakagawa na naman tayo ng video guys. So ito guys, natapos na natin yung ginawa natin guys. So time check guys, anong oras na guys? Tingnan natin yung oras guys. 3:51. So papasok na naman sa trabaho guys. So thank you for watching guys sa Astroboy TV guys. So ito guys, nagawa na natin guys. So maraming salamat sa inyong panonood. So bago lang kayo sa channel ko guys, so please subscribe. Thank you for watching.